the Son of God, the one who is coming into the world. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Napakahirap ang mamatayan, lalong-lalo na sa panahon ng Christmas, Holy New Year. Halimbawa, ang pagkawala ng ating mahal sa buhay na si Rogelio, nandyan ang lungkot na nararamdaman ng pamilya. Unang na nararamdaman ay grief, hindi kaya lungkot.